Nais ng channel na ito na magbigay kasagutan sa mga tanong na medikal mula mismo sa mga doktor na dalubhasa sa kani-kanilang larangan. Sa ganitong paraan, mas nabibigyang linaw sa publiko ang mga napapanahong usapin ukol sa kalusugan. Malugod namin kayong inaanyayahang magbigay ng inyong mga katanungan sa mga paksa o kondisyon na nais ninyong maintindihan. Tara na at magtanong na sa May Tanong Ako Doc! Hi! Magandang gabi po at isang mapagpalang araw. Ito po si Dr. Cristeto I. Azucena, isang internal medicine specialist. Muli tayong magkakasama sa higit isang oras ng panayam at marami pong salamat sa pagsubaybay sa aming palatuntunan na May Tanong Ako Doc. Kung nagustuhan ninyo at nakinabang kayo sa ating mga previous episodes, simply subscribe, like, and share ang channel na ito sa YouTube and follow us in Facebook. Layunin po ng ating programa na ipalaganap ang usapang medikal upang bigyan kayo ng tamang kaalaman kung paano natin maiiwasan at mapupuksa ang mga sakit na maaari nating harapin. Sa tamang desisyon, makakarating tayo at makakatulong tayo sa paghilom ng ating bayan. Ngayong gabing ito ay pag-uusapan natin ang isang topic na medyo marami ang nagtatanong. Pag-uusapan natin ang tungkol sa dementia. Sabi nga ni Basil Valdez, hindi kita malilimutan at isa namang bulaklak ang tinawag nating forget-me-not. Pero papaano kung unti-unti na tayong nagiging makakalimutin? Senior moment, memory gap, ito nga ba yun? O isa nga ba ito sa mga senyales ng isang sakit? Totoo ba na ang lahat na tumatanda ay balang araw ay magiging huli? Or 10% ng mga edad 70 years old at mga 20 to 40% na may edad 85 years old ang nagiging ulyanin? Ano nga ba ang demensya at bakit ito ay isa sa pinakamahal na sakit na dapat paghandaan? Ngayong gabi ay napakapalad natin dahil makakasama natin ang isang adult neurologist upang sagutin ang ating mga tanong sa May Tanong Ako Doc. Ang ating speaker or ang ating specialista sa gabing ito ay isang fellow of the Philippine Neurological Association. Siya ay medical specialist 2 ng Baguio General Hospital and Medical Center, assistant training officer of the Department of Neurology at the Baguio General Hospital and Medical Center. Siya ay Department Head, Section of Psychiatry, Department of Neurosciences at the Pine City College School of Medicine. And she is a faculty member of the Department of Neurosciences at St. Louis University School of Medicine. Siya po ay nagtapos ang kanyang medisina sa St. Louis University College of Medicine sa Baguio at nagtapos ang kanyang residency training in neurology and psychiatry at the UST Hospital and fellowship in clinical neurophysiology at the UST Hospital, Manila. Kasalukuyan siya ay affiliated sa mga sumusunod na ospital: the Baguio General Hospital and Medical Center, the St. Louis Hospital of the Sacred Heart, the Pine City Doctors Hospital, the Notre Dame de Chartres Hospital, and the Baguio Medical Center. Huwag na po nating patagalin, atin na pong introduce ang ating makakasama sa gabi ito. Walang iba kundi si Dr. Debbie Liquete or Liquete. Okay. Hello, good Dr. evening sa Debbie, inyong ayan. lahat. Yes, good evening Doc Chris Opo. and good evening to all the Kamusta viewers of po? our channel. Opo.
So thank you Yan, for the okay. opportunity to talk about a Ah, very important topic, no, which is dementia. So I hope, no, itong oras na ito na 1 hour, no, magkakasama tayo with all the viewers. I hope I will be able to impart something useful sa inyo po, no. And kung may mga tanong po kayo, don't hesitate na just type doon sa ating mga sa chat box. Thank you, Doc Chris. mm. Nagkakaroon lang po tayo ng technical difficulties. Hintay-hintayin lang natin si Dra Debbie. Si Dra Debbie Liquete. Isa siyang adult neurologist. Okay, so ang pag-uusapan po natin ngayon napaka-importanting topic on dementia. Ano ho? Yan. Hello? Yan. Doktora, we're back. Mhm. Yes. Can you hear Yes. O, me? kamusta po, Doktora? Yes. Opo. Yeah. Yes, Oo. yes. Good Opo. evening. Good evening to you and to Good every evening one of ulit our po. viewers, no? Okay. So, I was Yes. just saying a while ago, thank you for yung opportunity to be able to talk about a very important disease, which is dementia. Okay? So, I hope I will be able to impart something very useful po sa inyong mga viewers, and kung may mga tanong po kayo, just type it in the chat box, and I hope I will be able to answer them later on. Okay? Yes. Okay, Doktora. Marami kasing nahihiwagaan or hindi masyadong clear sa iba or sa ating mga common na manonood. Ano ba ang demensya? O gaano ba karami ang may demensya dito sa Pilipinas? Okay. So allow me to share my screen. Okay, thank you. Okay, so nakikita niyo na po yung screen niyo, no? Okay, so Yes. actually pag sinabi pong dementia, no, ito po yung word cloud, no? Hindi lang ito tungkol sa aging or forgetfulness, no? Marami din siyang mga symptoms, okay? So, in-include ko actually yung ating vernacular na ulyanin. Pag sinabi mong dementia, ulyanin yung natatandaan na nasasabi natin, no? But here in Baguio, no, maririnig mo itong kabaw. Okay? Pag sinabi mong Yeah. kabaw, yan, nakakalimot, ganyan. So, yan yung mga terms, no, that are associated with dementia. Okay? But ito lang yung first na slide ko na gusto kong iparating sa inyong lahat, no, na when you talk about dementia, ito yung parang 7th na leading cause ng death among all diseases. And alam nyo ba na major cause siya ng disability and dependency among older people. Okay? And one Yes. thing that I want to really emphasize, no, na dementia is not a natural part of aging. So pag sinabi mong tumatanda, hindi ibig sabihin nun demented yung tao. Okay? Kasi yung tayo, Doc Chris, 90 years old, nako, very sharp pa ang memory nila. Okay? So, hindi ibig sabihin kapag tumatanda, may dementia sila. Okay? Pero, nangyayari ang dementia sa mga, most common na nangyayari sa mga ages 65 and above. Okay? Pero, nangyayari din ito sa mga 40s and 50s. So, later on, i-discuss ko yung mga dementia na nangyayari during those years. Okay? So pag sinabing dementia, it affects memory, behavior, and function. Okay? So hindi dementia ang nakakalimot occasionally. Okay? Dapat ma-fulfill nila ang triad na ito. May problema sa memorya, may problema sa pag-uugali or behavior, and naapektuhan ng sobra yung activities ng daily living. Okay? So yun. Yun. And then, most dementia actually, Doc Chris, is chronic, no? Ibig sabihin, pangmatagalan. Hindi ito nangyari lang ng within days or weeks, no? Ito ay months to years. So, chronic siya, progressive, no? And irreversible. So, pag sinabing irreversible, kung ano yung damage na nangyari na, hindi na natin maibabalik sa dati. Okay? We can only hope na kung ano yung independence ng taong yon, ma-prolong lang natin with the help of medications. Okay? Kaya very important itong last na statement ko na early recognition ng dementia symptoms
is prudent for treatment to be initiated. Okay? So, yun po ang Tama. aking forward for now. Mm. Doktora, marami ba ang may demensya sa inyong practice or sa mga nakikita Mm, nyo ngayon sa Pilipinas? Marami yeah. ba sila? Okay. Mm. So, itong statistics na to, no, I'd just like to show you. Dito sa Amerika ang madaming may dementia, no? Sa Amerika and sa Australia, actually, almost 4.5 million Americans have dementia. And kung Mhm. Okay. Yan po. Medyo problema yung signal po natin. Pero yan, ine-explain ni doktora na marami po ang may demensya. No? Sa Amerika pa lamang, 4.5 million na ng kanilang mga citizens ay meron. So, malaki po yun. Isang 4.5 million, maraming tao yun. Ano po? O yan, tingnan natin po. Medyo, yan, mukhang nagkakademensya rin yata ang ating internet. Kaya, ganyan, pag Opo. Bumabati po sa atin ngayon, kasama po natin si Dr. Alan Belen. Good evening, Dr. Debbie and Dr. Chris. At si Nathan Dizon, good evening. At si Rubiana Ramos, good evening po. At si Winnie Guerrero. Ayan. Si Ryan Dizon, kasama rin po natin. Si Doc Ryan, magandang gabi po. At si Dr. Maan David watching us. Yan. Opa, ayan. Nandiyan na po ulit si Dra Debbie. Welcome back, Doktora. Yes. yeah, anong nangyayari Opo. sa atin? Opo. Opo. Mukhang malamig dyan sa Baguio, Doktora. Ah, Nakaka-apektuhan. Oo. oo nga Yan. eh. Sige, Opo. sige. I-share ko lang ulit yung screen ko, sir, ha? Opo. Mm, Okay. All right. Okay. Can you yan. see my slide po? Opo. Yan yung ating millions of Yeah. patients. Aha. Oo. So sabi ko nga, Doc Chris, no, etong third picture nakaka-bother kasi every 3 seconds, someone in the world develops dementia. Okay? So bibilang lang tayo ng 1, 2, 3, meron nang may madadiagnose na may dementia po, Dementia no? agad. Mm. Opo. So, medyo nakaka-alarm yan. But that's epidemiology sa states, no? But what about sa Southeast Asia? Kung titingnan mo, no, ang Philippines kasama dito sa blue. Okay? Oh. So, kung titingnan nyo, no, habang tumatagal, so 2001, 2020, and 2040, may kita mo yung estimated numbers of people with dementia. Ang dami, tumataas din. Mm-mm. Okay? So, that's in Mhm. Southeast Asia. Okay? But what Mm-mm. about in the Philippines? No, ito ay statistics dito sa Philippines, no. Kung titingnan niyo ang senior citizen na statistics, pagdating ng 2019, about 8.6% ng total population senior citizen na po. Okay, and by 2050, eto ka, 23 million senior citizens, so that's about 16.5% niyan of the total population. Ang problema when you have senior citizens, ano ba? You have yung burden sa healthcare system kasi madami ng sakit yung mga senior citizens natin, 'di ba? And isang sakit doon ay yung burden din ng dementia. Okay? And ito actually this is a local study na ginawa ni Dr. Jackie Dominguez, no, sa Manila, and ang nakita nila was yung dementia incidence in the Philippines is 16 per 1,000 person year. Okay, so nung tiningnan nila, no, yung projected number of dementia cases by 2030, ganto kadami, 1.4 million. Sa Philippines lang 'yan po. Okay? And by 2050, ganyan na kadami, 2.5 million. So ang burden ng dementia din sa Pilipinas malaking-malaki. Okay? Kasi we don't really have any social or healthcare policies para dito eh. Okay? And yung ating wala tayong mga national na dementia care plans and programs din. Okay? So, yun yung burden and yung cost of care din. Okay? So, Doc Chris, are you there? Ah,
Doc Chris. Hello? Okay. Okay, sorry. Nawala yung mga kasama ko. Okay, so I'll read the question, no? Ano ang pagkakaiba ng Alzheimer's disease at dementia? Okay, so let me just show you yung slide. Okay. So pag sinabi yung dementia, okay? Wait lang. Naglalag yung side. Okay. So pag sinabi yung dementia, this is a general term, okay? Pangkalahatang salita ng mga simptomas na sanhi ng mga sakit na nakakaapekto sa utak, okay? So may triad po ito, no? Pag sinabi mong dementia, kailangan ma-fulfill yung triad na to. So dapat merong problem sa cognition or yung pag-iisip, okay? So pwedeng may problem din sila sa pag-intindi or yung pag-plan, okay? Next is pagbabago ng kanilang mood or ugali. So may behavior change or personality change. And then number 3, merong impairment sa kanilang functionality. Okay? So napapansin yan sa trabaho nila or dun sa bahay, no, na hindi na nila nagagawa yung usual na pang-araw-araw na gawain. Okay? So when you say dementia, kailangan itong tatlo ay ma-fulfill. Okay? So yung mga sinasabi nating nakakalimot paminsan-minsan, ito lang po 'yun. Okay? So hindi na fulfill ito. So hindi 'yun ma-include as dementia. Okay? Now, ano ba yung itong ADLs na tinatawag, no? Yung activities of daily living. So ito yung mga 'yon. Unang maapektuhan, no, kapag meron kang mild dementia, itong mga ito, yung mga activities na ito. Like kunyari, hirap silang mag-handle ng finances, no? Paano pumuntang bangko, paano mag-deposit, no? Ability, paano mag-use ng telephone, di ba? Maraming mga matatanda, hindi rin nahirapan sila paano mag-text or paano gumamit ng phone or paano mag-perform ng household chores, okay? So, nahirapan na sila paano mag-plan, ano yung next na gagawin after nito, okay, or food preparation, and ability to manage din yung mga medications nila. So, kailangan may mga tao pang nag-aayos ng mga medications nila kasi hirap silang paano i-organize or i-categorize yung mga gamot nila. Okay? So, shopping, minsan they go to a department store, hindi nila alam kung ano yung mga makailangan bilhin. Okay? So ito yung mga unang naapektuhan kapag mild dementia po, no? But as the dementia progresses, no, ito na yung mga naapektuhan, yung mga basic, okay? Yung mga basic na usual na ginagawa natin like feeding oneself, okay? Or pagdadamit, dressing oneself or pagliligo, okay? So bathing or toileting, okay? Ito na yung mga nakikita mo during moderate to severe dementia na kailangan na ng assistance. Okay? So, ito pa yung isang katangian ng dementia. Dapat progressive siya. Ibig sabihin ng progressive, habang tumatagal ang panahon, yung mga simptomas lumalala. Okay? And next is degenerative. Ibig sabihin nito, yung mga brain cells natin or yung mga neurons ay humihina, eventually nasisira sila, and eventually namamatay. Okay? And then yung isang katangian pa ng dementia, irreversible. So kung ano na yung pinsala, ano na yung damage that the dementia has brought, no, hindi na natin mai-reverse po yun. Okay? So yun po ang, kumbaga in a nutshell, yun po ang dementia. Okay? So yung isang tanong ni Doc Chris, no, ano yung pagkakaiba ng Alzheimer's disease at dementia? Okay? So ito po ang dementia. It's an umbrella term. So pag sinabi mong dementia, maraming mga iba't ibang subtypes, no? Pero ang Alzheimer's disease, yun ang pinaka-common, no? About 40 to 70% ng dementia, Alzheimer's disease. Okay? So, ano ba ang mga simptomas ng Alzheimer's disease? So, very common yung memory loss. Yun yung pinakauna. So, ang mawawala sa kanila yung recent memory loss, no? Recent memory. So, yung events na nag-transpire during the few days, kunyari yung nakain mo kanina or yung address na napuntahan mo kahapon,
nawawala yun, no? Kasi hindi nagre-register sa kanila. So kapag may Alzheimer's disease ang pasyente, yun ang unang nawawala, recent memory or short-term memory loss. Okay? Pangalawa, nagkakaroon ng problem din sa language. So napapansin nyo, may mga taong may gusto silang sabihin pero hindi nila masabi. So ang nasasabi nila ano, yung ano or yung kwan or yung ano, okay? So hindi nila masabi, no? Nagkakaroon ng word finding difficulty, okay? Nagkakaroon din sila ng problem din sa reading, sa comprehension, no? So bigyan mo ng kunyari ng pamphlet, hindi nila naiintindihan kung ano 'yon. Okay, so nagkakaroon din ng confusion. So ang Alzheimer's disease nagkakaroon din ng problem sa ugali, okay? Or sa pagkatao nila, no? Nagkakaroon ng minsan ng depression or kawalan ng interest sa mga social activities, okay? So yun po ang Alzheimer's disease. Ngayon, bakit ba nagkaka-Alzheimer's disease? So tingnan lang natin yung itsura ng brain ng isang healthy na individual, okay? So yan yung brain cell, okay? Yan yung neuron, okay? Sa isang tao may Alzheimer's disease, no, merong abnormal po na accumulation ng mga proteins ng beta amyloid na nagiging plaques. Okay? Ito yung parang plaques na naiipon dito sa mga brain cells natin. And nagkakaroon din ng abnormal accumulation ng tau protein, okay? Na nagiging neurofibrillary tangles. So nagkukumpul-kumpul sila, okay? Sa ating brain, kaya ito yung nagiging itsura. And because of that, no, nagkakaroon ng loss ng communication ng between brain cells, okay, between the neurons. And ang nangyayari diyan, tuluyang namamatay itong mga brain cells. That's why kung ikumpara mo, Doc Chris, no, itong brain ng healthy parang punong-puno pa ng brain substance tulad nito, okay? So parang mga brain isang 30 or 40-year-old. Pero pagdating ng 70 years old, no, kita nyo ang dami ng spaces, okay? Kasi nag-atrophy na po or lumiit na po yung brain substance, okay? Tas lumaki na po yung ventricle in compensation, no? So yan po, nakikita nyo mas madaming mga deep na mga spaces kasi lumiit na po yung brain, okay? So yun po ang difference ng Alzheimer, ay yun ang definition ng dementia at Alzheimer's disease. Okay? Yes, maliwanag po, Doktora, na ang Alzheimer's pala ay isang uri lamang ng demensya. Ano po? Pero ngayong gabi ay ating bibigyan ng maliwanag ang ating mga kababayan. Ano ba ang mga demensya? At ang unang nagtatanong sa atin, ano nga po ang unang palatandaan na dapat malaman namin? Halimbawa, may mga kasamahan silang matanda sa bahay na, ay, si nanay or si lola mukhang nagsisimula na ng demensya. Ano kaya po yung mga palatandaang yon? Okay. So, early symptoms, no? Actually, medyo very fine or very subtle minsan ang dementia, okay? Pero ito ay isang checklist lamang, no, na this was worded in Tagalog, okay? So, basahin niyo ng maigi, tingnan niyo kung nakaka-relate po kayo, no? So, kunyari, itong nahihirapan akong matandaan ng mga bago lang na kaganapan, no? Which means recent memory, okay? So, i-check niyo yan, bihira ba? Or minsan? Or madalas? Okay? So, itong checklist na ito, kapag nabasa nyo at nakita nyo, parang, naku, madami yatang madalas dito ah. So, baka kailangang magpa-check up po sa isang geriatric specialist or isang neurologist. Okay? So, itong mga symptoms na ito ay mga early signs ng dementia. Okay? So, nahirapan akong sabihin ang tamang salita. So, that's a problem with language. Okay? Ito, nahirapan akong tandaan ng araw at petsa. So, ang tinutukoy niyan yung orientation to time, date, and place. Okay? So, mga yan po, no? So, yan yung mga example ng mga early symptoms. Okay? So you can, take a screenshot para siguro ma-check nyo sa inyong mga magulang or mga lola, okay? Tama, at sa ating mga doktor na audience din, siguro importante rin po tatanungin natin ang ating mga nakatatandang mga pasyente, ano ho,
kasi parang nagkakaroon tayo ng mini mental exam para sa kanila. Ano po? Kasi yan, importante kasi po, kanina na-mention ni Doktora, importante yung early recognition kasi ng dementia. Kasi yung pagsisimula ng treatment, nadoon ang importance. Mamaya explain yan sa atin ni Doktora. In the meantime po, batiin, ang dami mong audience, Doktora. Babatiin ko muna sila, si Maan David, si Girly Aleli Alip Alcos, good evening po. Si Rachel Panis, good evening po, Dr. Debbie and Dr. Chris. Si Helen All, at si Sherry Lim D, hello po. Mamaya yung tanong ni Ma'am Mangunsad, tapos ang ating mga audiences from the Kingdom of Saudi Arabia, si Kuya Vic, yan, watching po siya. Tapos si Igor Labs, just continue, yan. Si Rhea Lorraine, good evening Dr. Chris. Ang aking napakabuting kaibigan at doktor, si Dra Debbie, yan. Si Victor Emmanuel, nakakatulong po kaya? Mamaya, tingnan natin yung mga tanong na yan. Batiin muna natin si Naninya, Angelica. Yan, may mga tanong na susunod at atin munang babalikan po sila. Ano? Ang ating susunod na tanong kasi, Doktora, yung tungkol naman sa levels or stages or yugto ng demensya. Sabi mo kasi iba-ibang level ito, nagsisimula sa simple at progressing, lumalala, tuloy-tuloy. Ano Okay, po yung yeah. mga levels na yon? Okay, so eto para lang maintindihan natin, no? Okay, so alam nyo ba, no, na ang brain cells natin, we have about 100 billion neurons, 100 billion, okay? And yung supporting cells nila or yung mga tinatawag na glial cells, no, sabihin mo mga 10 times more than 100 billion. So ganun kadami ng neurons natin, okay? So dapat ginagamit natin 'yan, ano, Doc Chris, no? So, 'yon. So habang Yes, tumatanda oo. tayo, naglo-lose tayo ng 1% per year. Alam niyo ba 'yon? Okay? So Mhm. by the time na mga 70s na tayo, about 30% na lang talaga naiiwan eh, no? 70s to 80s. Okay? So, gamitin natin ng brain natin, okay? So anyway, I just like to go through the stages, okay? Para lang maintindihan ninyo. So, yung first, okay, ito, part of normal aging, no? Yung occasional na nakakalimot, no? Minsan nakakalimot ng susi. Ako nakakalimot ako ng wallet lagi, ng susi, mga ganyan, no? So normal part ng normal aging 'yon. Okay? Yung occasional na forgetfulness, impaired concentration, no? So minsan gumagawa ka ng lecture, no? Hindi mo matapos-tapos, okay? Ang dami mo nakakalimutan, okay? Pero hindi ibig sabihin may dementia 'yon, no? So, pwede kasing age-related 'yon or stress-induced, no? Minsan pag kunyari anxious ka, marami kang iniisip or depressed ka, nakakalimot ka. But it doesn't mean you have dementia. So, remember yung 3 criteria, no? Dapat meron kang problem sa pag-iisip, may problem ka sa behavior, and naapektuhan ng sobra yung functionality mo as a person, okay? Sa work mo or social or occupational function, okay? So, kapag itong stage na to, no, kunyari, nakalimot ka, tapos binigyan ka ng clue at natandaan mo siya, no? Ibig sabihin, may cognitive decline ka, no? May cognitive impairment, pero hindi ibig sabihin dementia 'yon. So usually, no, 5 to 10 years nandito lang tayo, 5 to 10 years, okay? So pwedeng nandito lang tayo forever, no, na merong occasional na forgetfulness or pwedeng mag-progress, okay? So ang taong may dementia usually 5 to 10 years naiiwan dito sa stage na ito, okay? So ang next stage naman natin, no, ito yung tinatawag na mild dementia or early stage dementia. So dito na nagkakaroon ng difficulty ng pag-aalala ng recent memory, recent events. Okay? So nahirapan na rin silang mag-handle ng kanilang finances. For example, pagpunta ng bangko, nahirapan silang with problem solving, no? Yung mga tasks na medyo mahihirap, no? Nagkakaroon na rin sila ng problema doon. Okay?
So it's very common at this stage, no, na naglo-lose sila or nagmi-misplace ng mga bagay. So kailangan ng mga reminders. Okay? So ito yung mild stage or mild dementia, no? So 2 to 4 years, no? Yung duration ng mild dementia is 2 to 4 years before it progresses. Okay? So ito na yung mas Kaya exciting, no? Itong part, itong moderate stage. So itong moderate dementia or ito na yung moderately severe to severe cognitive decline, okay? Actually, ito Doc Chris yung time na nagpapa-check up na ang mga pasyente or dinadala na ng family yung patient nila because mhm. dito na yung sobra, no? Very obvious na yung memory loss nila, very obvious yung confusion. Sometimes umaalis ng bahay, nawawala, hindi mahanap, no? Nagwa-wander sila. Okay? Dito na nagkakaroon ng problems recognizing yung mga family and friends din. Okay? And very prominent at this stage is yung Yes. behavioral change. Okay? So yung behavioral change, grabe yung behavioral change nila. So naging yung personality nila, nagagalit lagi, no? Very irritable. Tapos meron silang mga thinking na hindi totoo, no? So may mga delusion sila, feeling nila may nakasilip, may nagnanakaw, no? Ninanakaw yung gamit nila, yan pala nami-misplace lang nila. Okay? So because of yung delusions nila at yung hallucinations sila na may mga nakikita nga talaga, naa-agitate sila. Okay? So kapag pinapatulan, no, ng mga caregivers, ng family members, mas lalo silang nagagalit. Okay? Mas lalo silang, they can become very agitated and very restless. Okay? So, I remember, Doc Chris, meron akong isang pasyente. Nakikita niya kasi doon sa wall nila, ang daming ants, no? Oh, Feeling, mhm. mga dumi actually yon pero feeling niya madaming langgam. So, Hmm. pinapapintura niya ng pinapapintura every week. Okay? So, yun yung isa sa mga hallucinations at mga delusions nila, no? Okay. So, um, itong moderate dementia, no, or itong moderately severe to severe cognitive decline, usually 2 to 10 years ang haba niyan. Okay? Mhm. Yan. Tapos ang pinaka-late stage na, ito na yung late stage. So mga 1 to 3 years yan, ito na yung grabe, generally incapacitated na ang mga patients na nandito. So they would need total support and care. So nagkakaproblema na sila sa swallowing, no? Nagkakaproblema na sila sa incontinence, so nakakaihi na sila sa bed, okay? And they actually lose their ability to communicate na. So yung iba hindi na sila masyadong nagsasalita, no? And then yung mood swings nila, grabe. Yun na, grabe. Mas very full-blown na yung kanilang moods. No, they can have very florid na mga hallucinations at minsan nagkakaroon pa sila ng mga delirium. Okay? So yan yun, 1 to 3 years, no? Diyan sa late stage na hanggang sa eventually, no? Eventually, I think usually namamatay sila from complications po like pneumonia or kunyari UTI po. Okay? Na eventually naging sepsis, no? And all. Okay? Iyon. Ganun pala kasalimuot ang mga demensya, doktora, no? Kaya Oo. kanina nga sa opening statement natin, sabi natin, ito ay isa sa pinakamahal na Mm. i-maintain na sakit. Ano? Kasi it will take years, sabi ni doktora, ang stages. Ano? Unang-una Opo. ay kapag dumating na dun sa moderate to severe stage, kailangan talagang may mga kasama na yung ating pasyente, ay minsan mga kamag-anak, minsan caregivers, at ito'y added cost. Ano po? Kaya nga ang nakita nating lesson dun sa inexplain ni doktora, kailangang kasama ang relatives, mga kamahal sa buhay ng isang tao sa pag-e-explain ng doktor kung papaano nila aalagaan. Ano po, kasi pag kulang sa kaalaman yung mga kasamahan sa bahay ay kalimitan mag-aaway sila na mag-aaway. Ano po, at Tama. nagsisigawan sila. Kaya Mm-mm. yan, importante
po yung mga mahal natin sa buhay na merong mga ganyang mga signs and symptoms, maging aware kayo at maging handa. Ano po yung paghahanda? So ito po naman, Doktora, may tanong sa atin kanina. Related din po ito sa tanong ni Lay Adusura Mangusad. Sabi niya, good evening po, Dr. Debbie. Is there a way we can avoid dementia? Or how do we protect ourselves from having it? Or similar naman dito sa tanong na natin na ano po yung risk factors natin para magka-dementia? Okay. So before ko sasagutin yung paano mag-prevent, no? Tingnan muna natin yung mga risk factors natin. Okay? So itong blue arrow means strong evidence, no? So kung titingnan niyo, ito yung mga risk factors na nagsasabi na if you have this, no, you have an increased risk for dementia. So definitely yung traumatic brain injury, ano po? So yung mga boxers, di ba? Yung mga boxers, yung mga laging nahuhulog, no? Football players, no? Eventually nagkakaroon sila ng dementia kasi nga laging nauuntog. Okay? So trauma to the brain. Ayan, obesity. Okay? So check natin ang ating BMI. Hypertension, smoking, and diabetes. So syempre ito yung mga cardiovascular risk factors din. Okay? So hindi lang dementia ang mai-increase mo yung risk dito pati yung mga cardiovascular symptoms and stroke. Okay? And may mga evidence din na nagsasabi if you have a history of depression or kunyari sleep disturbances din, no, then you can also have increased risk for dementia. Okay? Remember, kapag natutulog tayo, we form memories. Okay? Kaya very important yung, 6 to 8 hours ng sleep kasi doon tayo nagfo-form ng memories. Okay? So, tingnan naman natin yung mga risk factors kung ano yung nagdi-decrease ng risk, no? O alam nyo ba na kapag mas madami kang years of formal education, mas mababa ang risk mo na magkaroon ng dementia. Okay? So binibilang natin dito yung formal education, yung pumunta kang school, okay, nag-classroom and dun sa grade level nyo. Okay? So yun ang nakitang evidence talaga na mas higher years of formal education decreased risk for dementia. Okay? Kasi ibig sabihin nun, kapag mas madami kang years of education, mas madami kang na-build na cognitive reserve. Diba? Dapat, no? Kung nag-aaral ka. Okay? Mhm. And then next is physical activity. So very important din yan. Sabi nila, no, if you do exercise about 2 to 3 times a week, nababawasan yung odds mo of having dementia by 50% compared to someone na sedentary lang. Okay? Next, Mediterranean diet. Ano ba yung Mediterranean diet na yan? Okay. Basically, ito yung Mediterranean, sige, wala pa pala. Mediterranean diet is less meat, less saturated fats, less sweets, okay, and more of the vegetables, more fish, more oils, more grains. Okay? Yun yung Mediterranean diet. Okay? Kaso ang problema sa Filipinos kasi mahilig tayo sa mga carbohydrates Di ba? Yan ang pang-fill up natin talaga Pero siguro maganda, no, na magkaroon tayo ng shift in perspective as well para, eventually magawa natin itong diet which can reduce the risk for dementia. Okay? Itong cognitive training, okay? So, may mga cognitive exercises tayo na pwedeng gawin. Okay? Like, kunyari, crossword puzzles, may mga mind games na pwede nyo i-download sa inyong iPad. Okay? So, the more that you use yung brain nyo, the more that, the lesser that you will lose it. Okay? Okay? So, yan ang reason for doing cognitive training. Well, moderate alcohol consumption, at least a glass of wine a night is okay. No? Wag lang yung sobrang inom ng inom. Okay? And then ito, social engagement, although unclear evidence. No? So later on, papakita ko yung social engagement, yung pagiging marites, no? Dr. Chris, no? I think may decreased risk din sila for dementia. Okay? Yung pagiging marites at marisol. Okay? O yun po. Yes. Okay. So, yun pala, Doktora, ang dami pala nating yung mga
Reunion every year after their senior years. Uy, maganda Opo. pala yan, yung mga social Mm. engagement na yan. Tama, you enjoy your life. At saka may mga nabalitaan ako, doktora, yung after their retirement, pumapasok ulit sa school. No? They are Kaya. taking new courses para daw hindi mas stuck up yung kanilang knowledge. Maganda pala yung at ito, si Victor Emmanuel nagtanong din kasi kanina pero na-explain nyo na makakatulong pa ba kaya, doktora, ang mga brain games Hmm. sa prevention ng mga dementia? O sige, Okay. sagutin na natin siguro yung question about yung prevention, no po? Kasi I'm Mm. sure yan ang very important, no? Okay, so about treatment, okay. Yeah. Ayan, how do we prevent, no? Ayan naman ang tanong natin. So, number one, reduce natin yung risk factors. So, ano yung mga risk factors na yun? Yun yung mga nasabi ko kanina, no? So, mga cardiovascular risk factors, hypertension, make sure okay yung BP mo, yung sugar mo, make sure na it's normal. Okay, yung weight mo, make sure you're not obese. Okay, ano pa ba? Smoking, make sure that you don't smoke. Okay, and then be physically active. Remember yung physical exercise reduces the risk ng dementia by about 50%, no, compared to someone who is sedentary. Tas yan, yung healthy diet, again, papakita ko na yung Mediterranean diet. Ito yon. So do a screenshot, no, you can take a shot of this, no. Ito ang mga kailangan natin kainin, Doc Chris, no? Green leafy vegetables at Mhm. least 6 times a week. Okay? Mm. Other vegetables at least once a day, nuts at least 5 times a week, beans, berries, no, grains, fish, Mm. poultry. O nakikita nyo walang rice, ano? Mhm. Walang rice. Yes. O wala ding Okay. bread, do, 'di ba? O yan, Ah. olive oil as primary oil, no? Tas wine. Actually, wine is good once a day. Tapos ito daw yung Mm. mga 5 food to avoid. Okay? So red meat dapat less than 4 servings a week. Yung Ko. butter mo, dapat less than 1 tablespoon a day. Cheese, Mhm. nako, favorite natin ng cheese. Favorite naman natin yan. Oo nga, Magpapasko pa naman. Oo. yun na nga, less than once a week ka, less than once a week. So, napakababa. Okay? So, parang siguro once in 2 weeks, ganyan. Yung sweets nyo, dapat less than 5 pastries a week, and fried or fast food, dapat less than once a week. Okay? Pero, syempre, ngayong pandemic, di ba, ay nako, order ng order, so puro fried yan, puro fast food. Okay? So, good luck naman sa ating 100 billion neurons that we have. Okay? Yan. O, Ngayon. yan, doktora, may bumabati sa atin. Isa siyang pediatrician at mahilig siyang magluto. Siya ang meron siyang blog on pandemic kitchen. O ayan, Doktora Manalo, mamaya natin sasagutin yung iyong tanong, ha. Si Doktora Bensi, bumabati siya. Si Dr. Marjo Chong is with us. Si Ellen All, ayan. Si Ellen, sasagutin na ni Doktora yung tanong mo. Doktora, ano pa ba yung treatment or gamot natin para sa dementia? Okay, so before anything else, no, kailangan natin maintindihan. Pag kunyari tinanong, may gamot nga bang dementia? Lagi namin itong sinasabi, walang cure na ma-reverse yung process. Okay, hindi na natin ma-reverse kasi it's down the line na eh, nag-degenerate na eh, no? Structurally, yung brain mo lumiit na eh. So, mahirap na natin ibalik yung dating brain substance. Okay, but we can do something. We can give treatment, no, or pharmacological treatment para ma-treat yung symptoms. Okay? Remember yung symptoms natin from cognitive decline to behavioral change to personality change, no? May pwede tayong mabigay for that eh. So symptomatic treatment, and then may pwede tayong maibigay to slow down the progression. So yung nakikita nating years, baka pwede pa nating ma-extend. Okay? Imbis na 2 to 10 years yan, ma-extend pa natin ng mga 12 years yan, o di, that's good already, di ba? And then, itong mga treatment natin is really meant para ma-keep natin sila in a stage na independent pa sila for a longer time. Okay? So yung stage nila na kung pwede ngang ma-keep lang natin sila at a mild stage, nako, that sobrang natutuwa na ako kapag ganun, no? Pero minsan may mga nakikita akong patients parang in a year, parang ang bilis masyado. Pwede yun dahil hindi nagagamot, number one. Number two, poor ang family support din.
Okay, so I see that sometimes in my clinics. Okay, so ito yung pharmacological treatment. Okay, ito yung mga to. So we can give donepezil. Ito ay acetylcholinesterase inhibitor. Ang ginagawa niya, dinadagdagan niya ng acetylcholine yung synapse natin para mas oriented tayo. It will translate to better cognition, no, at saka functional status, no. So FDA approved na siya for Alzheimer's disease, mild to severe, okay, vascular dementia at Lewy body. And then memantine, no, isa siyang gamot din na NMDA receptor antagonist. Ang ginagawa niya, nire-reduce niya yung effects ng glutamate excitotoxicity sa brain. Okay, so itong memantine actually very good siya sa mga behavioral and psychological symptoms. Okay, so FDA approved siya for moderate to severe po. Okay, now sometimes yun nga, darating yung patient, grabe yung agitation nila, nagwawala, no, sumisigaw, no, sumisipa, nangangagat. Okay, so dinadala yan sa amin, and this is what we give, no, para siyang adjunct, no, to the treatment of dementia. So binibigyan namin siya ng antipsychotic. Hindi ibig sabihin baliw or crazy yung pasyente natin kapag binigyan ng mga antipsychotics. Ito ay gamot lang para ma-reduce yung agitation nila at yung hallucinations nila. Okay? Remember, nag-hallucinate sila kasi nga lumiit na yung brain eh. Okay? Nag-iiba yung perception nila, how they see things. Okay? So binibigyan din natin ng mild na sedative like benzodiazepines or antidepressants kapag meron din silang concomitant na depression. Okay? So meron mga iba talaga din iyak ng iyak, no, depressed or walang motivation, binibigyan din natin sila ng mga to. Okay? So yun yung mga pharmacological treatment. Okay? Yung mga non-pharmacological treatment, ito yung mga treatment na hindi, kumbaga, hindi sila gamot, pero ito ay therapy para medyo ma-prolong natin ang independence sila and to give them a better quality of life. So, ito yung behavioral therapy, no? Physical therapy para ma-reduce natin yung occurrence ng mga falls, okay? Kasi itong mga matatanda, minsan nahuhulog din sila eh, or nagkakaroon sila ng balance problems, okay? So, ito yung mga things that we can do. And then cognitive exercises, no? Environmental modification, no? I always tell yung mga families ng mga patients ko, try to ano matawag doon, adult proof, no? So meron kayong mga bars doon sa yung CR or doon sa mga lalakaran nila, okay? And then number 2, try to keep your linens, no, as plain as possible, okay? Kasi magulo sa mata yung patterned, okay? Kunyari bed sheet o kaya kumot na ang daming bulaklak, okay? O kaya ang daming mga patterns na magulo sa mata. So minsan naguguluhan yung patient na may dementia. Ayaw niyang matulog kasi feeling niya may mga langgam or may mga ipis doon sa kanyang bed. Okay? So yun yung mga environmental modifications na pwede nating gawin. Okay? And then lastly, kailangan nating i-educate yung mga caregivers. Kailangan nating i-educate din yung family members. Okay? Kailangan habaan ng patients natin when it comes to caring for someone with dementia. Okay? Hindi natin pwedeng patulan, okay? Huwag maging patola sa mga taong may dementia. Okay? Ayun po. Yan, okay. Doktora, talaga palang may treatment. Kaya lang ang ine-emphasize si Doktora, it should be early. Ano po, dapat yung early recognition, mabigyan agad sila sana ng mga gamot para ma-delay natin yung progression ng sakit na ito. Ano po. Pero Doktora, halimbawa naman, dinala na sa atin yung, or sa inyo yung pasyente, pero nado na siya sa moderate to severe. May mga gamot pa ba sila? Usually nga, Doc Chris, sabi ko nga sa'yo, dinadala sila during that stage na eh. Kasi yun na yung time na hindi na ma-handle ng family kasi nga behavioral symptoms na yun eh. So nababahala na sila. Pero yung pag memory loss, hindi sila nababahala. Okay? Kasi nga, oo. Kaya usually I see patients at the moderate stage na rin eh. No, most of the patients here in the Philippines, no, moderate stage na. So, yeah, may gamot pa rin naman. We can give symptomatic treatment. So usually binibigay na namin yung dual po, no? So yung donepezil, memantine, at
sometimes nilalagyan ko na rin ng konting antipsychotic, especially kapag grabe yung mga delusions nila. Okay? And it usually works naman kahit papaano na nare-reduce, no? Nare-reduce yung delusions nila, nare-reduce yung agitation nila when we start the treatment. Yes, yan. So sa mga ano po, may mga magulang na elderly na o kaya mismo kayo mismo ano or any of the audience na nararamdaman yung mga unang simptomas ng memory loss, dapat aware na po kayo. Dapat ay wag patatagalin ang yung pagkonsulta sa doktor. May mga bumabati po tayo ulit, Doktora. Si Ruby, Kagawad Ruby Azucena, good evening po, Doc. At Dr. Teto at Dr. Debbie, watching po kami. Yung buong barangay 70, ha? Buong barangay ang nanonood. Si Lay naman po ay watching from Quezon City. Si Lay Adzwara Mangunsad, yan. Si Helen All, yan, watching daw. Si Dr. Alan Belen, hello po, Dr. Debbie and Dr. Chris. Si Luz Vim Ad Esar, watching from Tugigaraw City. All around na, buong Philippines, Doktora, nanonood sa'yo. Si Oo nga. Maria Wow, Palacio, yan. Isabella. Watching from Isabela. Si Rebecca Panela naman is watching from Binyan City. Tapos si Helen Luna is watching from Batangas. Doktora, palagay ko mananalo ka na pag kumandidato ka. Tapos si Eugenio Brita, good evening po. Si Diane Cordero, si Doktora Cordero, good evening po. Greetings from the anesthesiology residence of the Veterans Memorial Hospital, Medical Center. Dr. Chua, good evening po. Frequent viewer po ako, yan, si Jose Chua. Si Annie Abalos, Tiwakin. Hello po, Dr. Debbie. Good evening, doctors. Tapos si Ruby Ana Ramos, yan. Ito po yung tanong niya, yung ilang beses pong naoperahan at na-injectionan ng anesthesia, does it mean na malaki ang possibility na magka-dementia? Okay. So, siguro no, yung nagtanong niyan, marami na ring beses siguro na operahan, no, na injection na ng anesthesia, no, kaya niya tinatanong. Anyway, kung babalikan natin yung slide ko on the risk factors, no, wala actually siya. Wala siya sa risk factor ng, wala siya sa risk factor ng pagde-develop ng dementia. Okay? So, um, ano ba? Ano lang 'yan eh, parang 'yan siguro yung nasasabi lang ng, ng maraming mga tao, okay? Pero para siyang myth, okay? Para siyang myth. Pero ito ay study naman talaga nila 'yan, and they didn't really see any connection with frequent frequent anesthesia, no, and an increased risk for dementia, okay? So safe ka, ma'am. Hindi ka magkaka-dementia. Just build on your cognitive reserve, okay? So yun lang ang gagawin natin eh. We have to really just use our brains, okay? So ito yun. Okay. Sabi ko nga, ito. Yan. We have to be mentally active, okay? So you either use it or lose it, sabi nga ni Dr. House. Okay? So, yung mga skills at knowledge na hindi natin ginagamit, eventually mawawala siya eh. So, kailangan natin siyang pinapractice. Okay? So, actually, ito, yan, yung pagiging socially active, yan, yung pagiging marites, Marisol, okay, Marisa, yung mga yan, nauso yan, eh, no? Oh. Yan, usong-uso yan, Doktora. Oo nga eh. Sabi dito, we can prevent dementia. Pero syempre, Doc Chris, siguro depende yan sa pinag-uusapan, di ba? Kasi usually, yung mga marites, ang pinag-uusapan nila tao eh. Di ba? And, that's chismis. Chismis lang talaga eh. But maybe when you become socially active, no, and you talk about ideas, you talk about events, you talk about dreams, you talk about projects, yun siguro ang mas magandang pag-usapan, no? Tama po. Maging involved sa mga civic activities, Doktora. Mga project para sa inyong community or bayan. Maganda po yan. Na mga yung pagbabasa po ng mga books. Yeah. At
at isineshare nyo sa inyong mga amigas, yan, mga pwede kayong magkwentuhan, mga bagong ideas. Ano po? Ito po ay isa ring tanong ni Mimi Marine from Melbourne, Australia. Yun, maaring napakinig na niya. Sabi niya kasi ano po yung mga paraan upang maiwasan ang pagkakaroon ng demensya. Yun, na-mention na naman ni Doktora yan kanina, no? Yan, busy, mentally busy, ano po. Pero doktora, halimbawa naman pinagkakabisihan ay pag-iisip sa solusyon ng mga problema sa buhay. Nakakapag-demensya ba ito? Nakaka-stress, lalo na 'pag utang ang Nakaka-stress. Oo nga. pinag-uusapan, 'di ba? Mm, Oo, yun. naka-stress. So, So, actually ang stress, hindi siya nakakatulong, 'di ba? tama. Okay, so actually, when you have stress, then you'd have impaired concentration, hindi ka makaka-concentrate sa mga gagawin mo. You can actually have cognitive decline with stress. Okay? Ayun. Opo, mamaya may mga nagtanong po kasi sa atin about supplements pero mamaya na natin Mm. sila pag-usapan. Si Gilbert Cadiente, bumabati po ng good evening. Si Dr. Alan Belen ay nagtatanong, magandang gabi po, ang lahat ba na na-stroke ay automatic na magiging malimutin or makakalimutin? Hindi lahat ng mga nagkaka-stroke ay nagiging malimutin, no? But balikan ko lang yung isang slide ko, Doc. Wait Mm. lang. Okay. So, yung mga taong may stroke, no, ang may risk sila na magkaroon ng tinatawag na vascular dementia. Okay, hindi ko na na-explain yun kanina because of time constraints, Mhm. no? Pero ito yun. So pag sinabi mong vascular dementia, second most common type siya, okay? Accounting to about 15 to 25%. So, itong mga to ay yung mga risk factors nito ay mga taong may mga cardiovascular risk factors din tulad ng hypertension, diabetes, elevated cholesterol at smoking. Okay? So, um, ito ay product, no? Nagkakaroon sila ng memory loss because of pwedeng strategic infarct. So, isang infarct lang na very strategic, no? Pwedeng multi-infarct, no? Madaming infarct sa iba't ibang class, iba't ibang location ng brain. Okay? And itong memory loss, sometimes it happens acutely, okay? So after ng stroke, pwede magkaroon ng dementia, ng memory loss, or pwedeng after a few years din. Okay? And usually, yung mga taong may vascular dementia, ang magiging memory problem nila trouble with executive function, hirap sila mag-plan, okay? May problem siguro sa judgment minsan, no? Sometimes personality changes din po. Okay? So, hindi usually ang mga taong nagkaka-stroke, ito yung magiging risk nila na magkaroon vascular dementia. Okay? Pwede din actually magkaroon, Doc Chris, ng mixed type dementia. So, pwede silang may Alzheimer's disease at pwede din silang may vascular dementia. Okay? Kasi Mhm. syempre habang tumatanda, may risk ka din na magka-stroke. So, meron na silang dementia, meron na silang Alzheimer's disease, tapos nagka-stroke pa. O di double whammy na talaga. Okay? So, yun yung tinatawag na mixed type. Yes, Doktora. May tanong po tayo. Kanina na-mention na kasi si Gilbert nagtanong kasi na pareho ba ang dementia at Alzheimer's. Siguro, na-mention na yung kanina ni Doktora. Siguro pag ni-replay natin ang palabas na to, masasagot natin. Ano? Ang mga tiga Caritas Health Shield ng San Pablo Amicable Group ay nanonood po sa atin. Bumabati sila. Tapos ito pong question natin from Melbourne, si Maria Merin, na mama na po ba ang demensya? Very good question, no? Okay. So, syempre ang concern natin, naku, paano kung yung nanay natin may dementia? Okay? So, ito yun. Isipin nyo to, most of the cases ng Alzheimer's disease, usually late onset sila. So, ito yung mga more than 65 years old. Okay? And that accounts for about more than 95% of the cases po. Okay? Ngayon, merong mga dementia na early onset. So, nangyayari yan during 40s to 50s.
Okay? So, ang percentage lang yan na nangyayari is 1 to 5%. So, medyo mababa lang yan. Okay? Pero, you have to see, no, kapag may nakitaan ka na ng mga signs during this time na 40s to 50s pa lang, nako, baka familial Alzheimer's disease po ito. Ibig sabihin, autosomal dominant, kahit isang parent lang ang meron na may dementia, pwede kang magkaroon po. Okay? So, yung mga genes, no, na responsible para sa early onset dementia, ito yung mga to, no? Amyloid precursor protein on chromosome 21, no? Presenilin gene 1 on chromosome 14, and such. Okay? And kapag late onset naman, so ito yung mga usual, no, na nakikita natin na more than 65 years old. Kapag ikaw ay may ApoE4 allele, okay? Yung allele na yon, if you have that, may high risk ka for having Alzheimer's disease. Okay? Kapag meron kang ApoE2 allele, protective actually siya against Alzheimer's. Okay? So, yun lang po yung mga genes na implicated kapag late onset. Okay? And then ito yung kapag early onset. Okay? Yan, doktora, ang dami mong audience. May general kang audience ngayon na bumabati sa'yo si Brigadier General Charis Tingzon Manzano from Laguna. Kamusta raw po kayo, doktora? Si Maria Palacio naman ay may question which is related din doon sa naging question ni Doc na. Sabi niya, Doc, I had a stroke last time and I lost part of my memory. Is this dementia? So very important ang location ng stroke nyo po, ma'am, no? It depends kung saan ang location ng stroke, kasi merong mga areas ng brain natin na once nasira yon or nagkaroon ka ng stroke doon, prominent ang memory loss. Okay? So, yun siguro, kung saan ka man, no? Kung saan ka man, maybe punta ka sa iyong neurologist, no? And gagawan ka nila ng cognitive screening or mini mental state exam, and then titingnan natin kung anong pwedeng magawa. Okay? Kasi it's really possible na if you have a stroke, no, on a strategic part, or kunyari multiple infarcts yan, multiple na strokes, na mini strokes, you can have memory loss talaga. Okay? And, siguro pag na-recognize early yan, pwede nang startan ng gamot yan. Okay? Pero isi-screen ka muna kung saan ka man place, no? Maybe go to your neurologist para ma-screen ka. Yan. Doktora, may mga nanonood tayo ng members or officials of nung Violence Against Women sa barangay and children ng mga tiga-DILG na si Ma'am Malen Sotaya Escondo. Yan, ang mga very interesting daw ang topic mo, doktora. Oo. Happy watching. Sabi naman ni Dr. Filipio ay good evening, watching from Guam. Uy, may audience ka from Guam, doktora. Sabi naman ni Helen, salamat po. Ayan, yung same ang tanong ni Maricel Fagonil, yung tungkol po sa difference ng dementia and Alzheimer's. Siguro po, pag-replay natin, nasa first part ng ating pong panayam, yung kasagutan diyan. Ano po? Si Dr. Eugenio Brita, ano po ba ang mga food supplements or food high ang iwasan? Glutamate. Would you recommend Gingko? Ayan, mga supplements na pala ito. No? Gingko Memo Biloba or yung memory tablets na nakikita natin? Okay, so good question. Thank you. Okay. Mga food na madaming glutamate, syempre, yung may MSG. Di ba? Yung mga, ano na yun, sir? Yung may magic sarap. I don't use Magic that kasi, sarap, yeah, yan, magic oo. sarap, no? Chips, di ba? Lahat ng may monosodium glutamate, lahat yun may glutamate, okay? And again, ito yung mga food that you should avoid eating kasi ito yung mga food, no, full of saturated fat, okay, that increases yung risk mo for dementia, no?
Ayan, yung mga yan. Okay, so we tackled that a while ago, no, butter, cheese, sweets, no. Okay, too much of sweets, too much of fats are not good. Okay, so your question about ginkgo, okay, and Memo Plus, okay. Sige, punta lang ako sa slide na yun. I knew someone was going to ask a question about ginkgo eh. And Memo Plus, okay? Kasi laging pinopromote ni Kuya Kim yan. Anyway, for Gingko, okay, so I did my research. May mga randomized controlled trials, but eventually, ang conclusion nila, it's not effective in reducing yung overall incidence ng dementia. Okay? So, I think, I'm not sure kung anong year ito. And then there's another updated review. I think this was in 2020. Okay? Another review on the clinical trials on Ginkgo. Okay? So, ito, benefits of Ginkgo on the treatment of Alzheimer's are still controversial. Although you can use them, no? Pwede naman gamitin to improve the cognitive function, no, who suffered from mild dementia during long-term administration. So, dapat more than 24 weeks. Okay? So, mga, 6 months. And the appropriate dosage is about 240 milligram per day. Okay? So, tingnan nyo kasi yung Gingko Biloba na study dito is yung EGB 7 something na nabibili sa Mercury, no? Iba kasi yung mga nabibili sa sa mga ibang drugstores like yung sa Shopee, sa Lazada, okay? May mga Ginkgo doon, pero you check the milligram kasi baka hindi siya 120 or hindi ka aabot ng 240 milligrams. So, useless lang siya. Okay? So, you may use it, no, for cognitive function, pero dito sa studies natin, syempre, kailangan evidence-based tayo. They didn't really see any benefit. Okay? Okay. In terms of Yan. Memo Plus. Doktora, look, yan. Yeah, in terms of Memo Plus, no, ano siya Bacopa monnieri, okay? Extract of Bacopa monnieri. Okay, so ano ang masasabi ko dito? This is all sensationalized. It's all for advertising, okay? No studies available, no randomized controlled trial. So, I really wouldn't spend, my money on this. Okay, so pag tatanungin ako, wag ka nang uminom niyan, sayang pera mo. Okay? Ang gagawin mo na lang, no, ang advice ko sa'yo is stick to a healthy diet, exercise, and okay, do your cognitive exercises, be physically and mentally active. Yun lang. You don't need to buy Memo Plus. Tama. Yung advice po natin sa mga estudyante na nagkakaroon ng biglang demensya dahil nalimutan nila ang sagot sa question sa test. Mag-aral po kayo. Huwag na kayong mag-rely dyan sa Memo Plus. Ano po, mag-aral po kayo. Doktora, loaded po tayo ng, ayan, marami pa pula kayong supplements na i-discuss. Yeah, I did my research then about supplements, no? And ito, yung coenzyme Q, coconut oil, omega-3 fatty acids, and all this. Basically, ang sinasabi nila, walang sufficient evidence to recommend na itong mga supplements can prevent Alzheimer's. Okay, wala But you can use them, no, to prevent, siguro, kunyari, omega-3 fatty acids to prevent cardiovascular problems. Pwede naman yun, but wala talaga siyang evidence na nakaka-prevent siya ng dementia. Okay? Mapiprevent mo yung risk, no? Mapiprevent mong hindi ka magka-stroke or hindi ka magkaka-heart attack. Okay? Or bababa ang cholesterol mo, so ma-reduce mo yung risk factors. Okay? So indirectly, I guess, yan. Yes. Yan, Doktora, ito. Si Ada Amante is watching from the Clark Freeport Zone. May controversial question naman si Dr. Francis Joseph Reyes. Sabi niya, I read somewhere that smoking is protective against dementia. Actually, di ba, balik tayo dun sa risk factors natin. Smoking cessation. Smoking cessation. Yun. Ayan, no?
current smoking actually Tama. increases the risk eh. Okay, so baka yung nabasa nyo, Okay. smoking cessation decreases the risk. Okay, kasi parang ano din yan sa stroke eh. After you've reached, kunyari parang 5 years ka ng, 5 years ba or 10 years ka nang hindi nag-smoke, parang balik ka na dun sa baseline na yung risk reduction ng stroke or dementia. Mhm. Yan, doktora, ito naman about yung younger people developing dementia. Kasi sabi ni Rhea Lorraine, Doc Debbie, ang teenager po ba na may malalim na depression ay pwede magka-demensya sa murang edad? Mm. Ang bata, no, or ang teenager na nagkaroon ng depression, magkakaroon ng problema sa memory, okay? Pero it doesn't mean na it's dementia, okay? So remember yung ating differentiation kanina, kailangan ng dementia, may problem ka with cognition, may problem ka with behavior, and may problem ka with functionality. Okay? So, yung teenager na nagkakaroon ng madaming problema, syempre maraming clutter yan sa isip, Okay, eventually so nagkakaroon sila nagkakaproblema ng, ulit po tayo sa ating internet. Hintayin lang po nating mas testo. Okay, doktora, welcome back. nawala, sorry. Where did I stop? Opo. Doc Chris, Sa ating pong, question? sa bata po Okay, na sige. may depression. Opo. Okay. So anyway, I was saying a while ago, ang pag sinabi mo kasing dementia, dapat yung three criteria ang dapat niyang ma-fulfill, 'di ba? May problem sa cognition, may problem sa behavior, and may problem sa functionality, okay? But ang isang teenager na nagkaroon ng depression, eventually nagkakaroon sila ng impaired concentration, hindi sila ma-concentrate sa gagawin nila, okay? Or nakakalimot, minsan nakatunga nga lang sa'yo, okay? Kasi nga, maraming iniisip, okay? Maraming pinagdadaanan, maraming clutter ang mind nila, no? Kaya hindi nila nagagawa yung tama. So, kapag ganyan, siguro you have to bring the patient to a pediatrician or a psychiatrist, no, para ma-diagnose at ma-treat, okay? Kasi pag ma-treat nila yung depression, eventually yung cognitive function niya aayos din po. Okay? Ayan, doktora, we have an audience from the United States. It's si Norman Navis from Florida. Sabi niya, may paraan po ba o laboratory test na pwedeng gawin para ma-predict kung ang isang tao ay magkakaroon ng dementia in the future? Okay. Merong tinatawag na biomarkers, okay? I didn't discuss that na kasi medyo technical na siya. So meron tayong biomarkers, no? Yung tinatawag na CSF A beta 42, okay? Nag-accumulate yan sa utak natin 5 to 15 years, no, before nagsa-start ang dementia. So actually sa States, sa Singapore, I think if you get a sample of your CSF and makita makita yung level ng CSF-A beta 42, then it could be a biomarker. Pwede siyang maging predictor kung magkaka-dementia ka. Okay? So isa 'yon yung A beta 42. Pangalawa, if you have tau, no? TAU, it's tau protein. Pwede kang makakuha ng tau protein sa CSF, sa brain, and then pwede din sa serum, no, sa blood. Okay? Here in the Philippines, I think it's just serum eh. Pero yung CSF na tau protein, I think sa states or sa ibang countries. Okay? So, meron po, may biomarkers tayong pwedeng magawa, okay, ma-test para makita kung increase yung risk natin for dementia. Okay? And then, that's for the laboratory test. Pangalawa, meron tayong tinatawag na imaging po, no, yung MRI. Okay? So yung MRI, no, isa siyang syempre para siyang yung magnetic resonance imaging, no. It has a better visualization of yung mga structures natin sa brain that are responsible for memory. Okay? So tinitingnan namin yung wait lang tinitingnan namin yung parts ng brain responsible for memory. Like for example, ito. Yan.
Okay, yan. So meron tayong mga sequences na ginagawa for dementia protocol. Okay? Tinitingnan natin yung mga temporal lobes, tinitingnan natin yung parietal lobes. Okay? Yan. And then ito, tinitingnan natin kung gaano ka nakaliit yung hippocampus, no? Yung hippocampus that's responsible for memory. Okay? So yan ay structural neuroimaging. But what about for PET scan? Ito yung mga functional. Okay, functional. So natandaan niyo yung sinasabi kong amyloid and tau, no? Merong ginagawang PET scan at kapag nakita natin na madaming tau proteins, okay? Tau proteins, so kunyari ito, ang taong may dementia, madami ng tau proteins and amyloid plaques, okay? So, doon pa lang makikita natin na ito probably has an increased risk. So, kunyari ito, for example, normal ka pa, no? Tapos, wala ka pang tau protein dito, wala ka pang amyloid plaques. However, as you progress, no? Kunyari, meron ka ng mild cognitive impairment, pwede ka na mag-accumulate ng mga tau protein. So nakikita yan through PET scan, okay, or functional neuroimaging. Okay, so medyo high-tech na po, no? Medyo high-tech na. We can do this in memory centers such as St. Luke's, no, sa Manila. Yeah. Yan, maganda pong balita yan, doktora. Ano, at least yung mga those na merong mga genetic predisposition, pwede na nila sanang ma-predict yun through the testing. Ano po? Si Yeah. Jeremy Estrada Abellera ay bumabati po sa iyo. Sabi niya, ang dami niyang natutunan po ngayon dahil sa inyong panayam na ito about dementia. Opo, si Vency, Doktora Vency, natuwa tungkol sa Marites. Yan, natutunan niyang Marites means Oo nga. Mars. Ito ang latest. Yan, Mars. Yan. May bago Tapos, naman eh. May bago na sir eh, yun. di ba? Yeah. Tolits. Oh, Ito ang meron na. latest. Oo. Sa lalaki Ayun. naman, male version. Tolits, okay. Tolits. Oo. Marami kami natututunan sa iyo, Doktora. Ito naman si Ma'am Procopia Masasaka. Iyan. Siya po ay galing Amerika po. Sabi niya, "Hi Doc, joined late but I had a glimpse of your discussion of certain genes that would affect either familiar or late onset. Would you be able to send out an outline summary? And what type of test would you recommend if one had any of this?" Yan, mga Mm-mm. genes daw po. Okay. Mhm. So, yeah, again, 'di ba, yung genetic testing, I think pwede naman magawa 'yan sa Philippines. Pwede ka na magpa-genome mapping eh, 'di ba? Para to see, no, kung meron kang familial Alzheimer's. Pero remember yung percentage natin ng familial Alzheimer's is only 1 to 5%. Okay? Yung Mhm. sporadic cases natin, yung late onset, yun yung 95% of the cases. Okay? So, ang gusto lang natin makita kung meron kang ApoE4 allele. If you have the ApoE4 allele, then you have a high risk for late onset dementia. Okay? But like what I said kanina, yung about the biomarkers, no, if you're really interested to see kung, if you will have dementia, okay, siguro you can ask yung state yung country ninyo or yung state ninyo if you have the biomarkers. Okay? So, CSF tau protein or serum tau protein and CSF A beta 42. Yun po yung mga pwede nating i-test. Okay? Yan. So, yun. Si Ma'am Pro Magsasaka po is from South Carolina from America yon. South Carolina po siya galing. So, Doktora, we are running out of time pero napakarami pong nagtanong sa inyo. Siguro bigyan na lang natin ng konting panahon po ito mga huling nagtanong. Those people diagnosed with neurodevelopmental disorders like autism are more likely to have dementia. Tama po ba yun? I'm not so sure about yung statistic dyan, but siguro yung mga patients kasi with autism parang yung lifespan nila, I don't think aabot sila ng mga 60s eh.
Kaya siguro hindi masyadong na-study yung correlation between autism and dementia. Kasi hindi na sila umaabot sa age na yun, 'di ba? Okay, but syempre definitely when you say autism, problem talaga yan with circuitries eh. So maybe they probably have some cognitive impairment din, no? But 'di ba ang patients with autism kasi sometimes ano din sila eh, minsan baliktad eh, no? Sobra silang galing din on one aspect eh, 'di ba? So may natatap, may na-untap, yung mga things like that. Okay, but I'm not really sure about the correlation. Sorry. Yes. Isang question ulit po kay Dr. Alan Belen kasi bawat kanto kasi ngayon may mga coffee shop. Ano po? Sabi niya, is drinking coffee preventive against dementia? Dr. Alan Belen, pwedeng pakisagot nga. Pakisagot na rin. Palagay ko Kasi si Dr. nagkakape si... Belen, mahilig Uh, magkape eh. yan, Oo, oo. pakisagot na rin, hindi ko sure eh. Oo, yung may coffee farm yan si Dr. Alan. Oo. Hindi ko Okay. sure. Pakisagot, please. Para matuto kami. Tatanungin ulit natin si Dr. Alan. Okay, so other audiences are si Dr. Si Eugenio Brito. Thank you po, Doktora. Si 74 Orm was watching from Bataan. Good evening po. At si Maan David, sabi niya, she's from Baguio City. Ask ko lang po kung saan ang clinic ni Doktora. Later on, Maan, bibigyan natin si Doktora ng time para ma-mention niya yung kanyang mga clinic hours. Ano po? Ayan, si Rachel, she learned a lot. Si Richard Santiago, good evening, lots of learnings. Si Dr. Federico Pio from Guam, sabi niya, thank you, Dr. Debbie and Dr. Chris. At si Dr. Alan Belen, nasa kanya ang huling halakak. Sabi niya, ha, ha, ha. Doktora, it was really a very fruitful and enjoyable night. Ang dami po Oo nating nga eh. napag-usapan at nabuksan natin ang kamalayan ng ating mga kababayan tungkol dito sa kondisyon na tinatawag na demensya. Ano po ang ating huling message na maibibigay sa ating kababayan, Doktora? Okay. Anyway, message. Ayan lang. Okay. Take home message. Okay. So, sana sa 1 hour at 20 minutes nating, pag-uusap, sana ito ang ma-take home ninyo. Okay? Dementia is not a natural part of aging. Okay? Itatak nyo na sa isip nyo yan, no? Na hindi porket matanda, may dementia. Okay? And then again, dementia affects yung memory natin, cognition, behavior, and function. So dapat tatlo yan para masabi mong may dementia ang tao. Okay? So kapag cognition lang, madaming factors niyan, no? Madaming factors. So kunyari, inaantok ka, ay pwede kang hindi makamemorize. Okay? Kasi nga inaantok ka. Okay? So maraming factors yan. So most dementia is chronic, progressive, and irreversible. Okay? And again, early recognition and treatment means better quality of life. Okay? And then one very important thing that I'd like to share with you, especially those with mga kamag-anak who have dementia, ito ang kailangan yung i-take into heart. Okay? When you deal with someone with dementia, you agree. Okay? Never argue. Okay? Huwag patulan. Okay? Huwag pumatol. Divert. Okay? Never reason. So kapag kunyari may sinasabi sila, parang hindi nga ganon. Okay? Huwag nang patulan. Divert nyo na lang. Okay? Divert nyo into something else. Uy, alika, manood tayo ng ganito. Ganon. Okay? Yung helper namin sa bahay magaling mag-divert no? Kasi my mom has dementia as well. Okay? Pero mild to moderate dementia. Pero yung helper namin, si Myra, magaling siya mag-divert. Okay? Distract, yan, magaling din siya mag-distract. Never shame. Okay? So, wag papahiyain kasi, they're very sensitive already. Okay? Reassure, no? Reassure lang, never lecture. Wag sabihin, sinabi ko na nga ba, kasi ganito ganito. Okay? Reminisce, never say remember.
Repeat, never say I told you. Okay? Do what they can do, never say you can't. Ask, okay, never demand. Encourage, never condescend. Okay? Reinforce, never force. Okay? So, yan ang may iwan ko sa mga caregivers, sa mga family members who have patients with dementia. Okay? So, I hope you've learned a lot. Yan. And, yan. If you have any Yes. questions, then probably you can type it dun sa ating YouTube thing and maybe we can answer even kahit na hindi na online. Yeah. Yan. Doktora, ang dami na pong nagtatanong sa inyo kung saan po kayo matatagpuan. May mga, si Doktora po ay naka-base sa Baguio, kaya bibigyan po natin siya ng konting sandali para masabi niya sa inyo kung saan niyo po siya pwedeng makita for your personal consultation with her. Doktora? Okay, so I'm affiliated in all the hospitals in Baguio. Okay, and this is my clinic schedule in Assumption Medical Diagnostic Center. Okay, but it's right now kasi nga pandemic, it's per appointment. Okay, so it's usually Tuesdays or Wednesdays and sometimes my Thursdays, no, 1 to 6 p.m. So, my secretary is always there naman. So you can set an appointment if you want to have a consult. Thank you. Okay, Doktora, maraming salamat po. Ang dami-dami niyong naibigay na kaalaman sa ating mga kababayan. With this short forum, ang dami po nating natulungang mga tao, lalo na yung mga nagtatanong, ano pa ba nga ang dapat naming gawin sa dementia? I'm sure we would be having a second episode with you, Doktora, so wag kayong madadala sa amin. Marami pong salamat at see you po sa mga susunod nating mga panayam. Thank you po, Doktora. Yan po Thank ang ating you. napakagaling nating guest, si Dra Debbie Liquete. Isa po siyang adult neurologist. So kung kayo po ay maraming natutunan sa ating mga panayam ngayon, gabing ito, lalong-lalo na yung pinag-usapan natin, napaka-importante po on dementia. Nakita natin na hindi pala ito simpleng sakit lamang. Hindi ito dapat itago, hindi dapat ito baliwalain. Dapat po ito'y maintindihan at dapat po ay bigyan natin ng pansin. At sa mga susunod po nating linggo at susunod na linggo ay magkakaroon po tayo ng magandang episode po tungkol naman sa usapang mga bato. Ano ho, siguro po ay hindi po kami nangangampanya. Ano po, usapang bato sa bato. Yun po ang aming gustong ipaliwanag. Si Dr. Rodolfo de Guzman ang makakasama natin. Isa siyang neurologist at urologic oncologist. Yan. Marami tayong matututunan. Gaya ng natutunan natin ngayong gabi with Dr. Debbie. Kaya po, muli kami nagpapasalamat sa inyo dahil sinamahan nyo kami ngayong gabi. Talaga pong napaka-yabong at madami tayong mapag-uusapan sa ganitong format ng para matutunan natin. Kaya nga iniimbita namin kayo sa inyong mga tanong sa May Tanong Ako Doc tuwing Sabado at lagi nyo rin po ito mapapanood sa replay nila sa Facebook at saka sa YouTube. Muli po, magandang gabi. Ito po si Cristeto I. Azucena ng San Pablo City Medical Society. Bumabati sa inyo. Isang magandang buhay at isang mapagpalang araw. See you!